Hello po! Ako po si Betchay ng YouTube channel na Buhay Korea at nasa lesson 4 na po tayo ng ating vowels. So ito na po yung pinakahuling set ng vowels and after this, sa consonants naman tayo. Okay? So, ang first vowel po natin ay ang wa sound. Wa. Okay. So yung may wa sound, ayan, wa, like wa, wa. So, paano po siya nabubuo? Yung O at saka A po. So, pag sinulat natin siya as a vowel syllable, may bilog, and then yung O, and then A. So, top, down, and then left to right. Okay? So, ang tunog po nito ay wa. Wa. Okay? So, wa. Yan. Wa. Wa. Okay. Ang next po natin ay we. We. So, yung may W-A-E sound. So, natatandaan niyo po yung A-E na sound. So, yung A-E na sound po, yung parang letter H, di po ba? So, yung first letter po nito ng we sound ay yung O, and then yung E. Ayan. So, ang tunog po nito ay we. We. Aray. We. We. Okay. Medyo mako-confuse kayo kasi parang tatlo yung vowel sa Korean na we ang tunog. Or similar sila na we sound. So, isa ito. So, paano natin siya isusulat kung vowel syllable siya? So, yung bilog, and then down, O, and then yung E. Okay? So, we. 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 Okay. Number 3 naman, yung tunog na wo, as in yung won. For example, so yung wo, ang, okay, yung wo, okay, hindi ako sure kung oo, okay, o, wo, I think ganito yung romanization niya. Wo. So, pero kasi ang won, ganito yung romanization niya, yung spelling niya, di po ba? Okay. So, paano po siya binubuo? Yung U, and then yung O. So, ito kasi ang romanization nito, EO. Ito naman ay U. So, wo. Mas appropriate yata na romanization to. So, wo. Okay? Sulat natin siya ulit. Wo. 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 At ang susunod ay isa pang we. We. Okay. At ito naman ay nabubuo ng character na U at E. Okay. U at E. So, isulat natin siya. U muna, tapos E for we. U, E, we. Uwe, uwe, we. U, E, we. At panghuli, U, E, we. So, we. Ito ay wo. We. Wo, wa. Ay, hindi pala kita. Wa. We. Wo. We. At ang pinakahuli nating vowels, ngayong araw na ito, ngayong araw na to ay ang uy. Okay? Ngayon, paano natin siya i-romanize? U-I. Pero, ang tunog niya ay uy. Para mabilis na u at i. Uy. Okay? Medyo tongue twisting, di po ba? So, vowel, yung bilog na placeholder para sa mga vowel syllables. And then, u-i. Uy. So, ang pagbigkas mo sa kanya, mabilisan lang na
Mabilis ang na at saka i. Okay? I. So, pag binigkas natin siya na mabilis, like 정부, 정부. Ganun. 의자, 의사. So, maraming words na merong, na nag-start sa ganito. Parang cartoon. Yun, Alright, so to recap, ito po ay wa. Tama ba? Ito po ay we. We. Ito po ay wo. Wo. At ito naman ay we. We. At uy. So, kung mapapansin niyo po sa Korea, wala po silang syllable na nagre-represent sa tunog na to. So, sa Korea po, wala pong, naputol yung video, tutuloy ko lang, wala pong syllable wala pong vowel na nagre-represent dito sa tunog na to. Yung woo. Like for example, sa English po na wood, ayan. Ang basa ng mga Koreans dito, ud. Like, parang ganito. Ud. Ganon. Hindi po, kaya may mga Koreans po na hindi po nila mabasa to as wood. Ang basa nila dito ay ud. So, yung mga estudyante ko, tinitrain ko sila na basahin to as wood. Pero minsan nahihirapan sila kasi wala yun sa salita nila. Wala sa kanilang vowels. So, yung wala sa vowel ng Korean, yung woo sound. So, meron silang wa, we, wo, we, ano pa ba? We, pero wala silang woo. Okay? Walang woo. As in, wood. Alright? So, dito po nagtatapos ang ating mga vowels. At sa susunod na lesson po ay umpisahan natin ang consonants. Okay? Hanggang sa muli, ito po si Betchay.